Salamat sa pagiging walang kwentang atin niyo sa akin. Kayo ang inakala kong makakaintindi, pero kayo pala ang magbibigay ng pinakamatinding sakit sa puso ko. Kayo ang una kong tinakbuhan kapag pagod na ako. Akala ko dugo at pamilya sapat para hindi ako talikuran nyo, pero mali pala ang akala. Mas masakit kapag kapamilya, dahil alam nyo ang kahinaan ko. Doon nyo pa ako sinugatan talaga. Salitad nyo ang pumatay, hindi ka may bawat linya nyo parang lason na hindi ko maiwasan malanghap sa aking buhay. Akala ko kayo ang kakampi sa gitna ng gulo. Hindi ko inakala kayo pa ang hihila sa akin pababa sa hukay ng mundo. Alam ko balang araw pagsisisihan nyo ang masasakit na salitang binitiwan nyo sa akin. hindi dahil gumanti ako, kundi dahil tahimik akong naghilom at pinili kong magpatawad. Mabilis akong nagpatawad kahit sugat na ng dibdib. Ngunit ang sugat na iniwan nyo, hindi basta-basta nahihilom sa isang idling. Madaling magsabi ng sorry, pero mahirap purahin ang kirot. hindi ko mandalhin ang galit hanggang hukay. Ang sugat sa puso ko habang buhay ko ring aalagaan. Hindi ko kailangan ng awa o pagbabalik loob. Hindi ko hinihingi ang yakap nyo o kahit konting loob. Gusto ko lang sana ng pag-intindi, pero imbes na sandalan, kayo pa ang naging dahilan ng pagluha ko gabi-gabi. Mabilis akong magpatawad, oo totoo yan, pero ang sugat na ginawa nyo hindi parang sugat na kayang lagyan lang ng tapal at tapos na agad. Natuto akong ngumiti kahit masakit pa, dahil may Diyos at anak akong dahilan kung bakit ako lalaban pa. Kung sakaling dumating ang araw Na maalala nyo ang mga sinabi nyo sa akin, sana maramdaman nyo kahit kaunti ang sakit na tiniis ko ng mag-isa. Mabilis akong magpatawad kahit paulit-ulit masaktan. Pero ang sugat sa puso ko, hindi nyo kayang burahin ng basta na lang. May mga luhang tahimik Na hindi na maibabalik. Hindi ako naging masama, nasaktan lang ako at pinili ko pa rin maging mabuti. Ito ang part 3 ng kwento ko. Hindi para manumbat, kundi para tuluyang bumitaw. Pinatawad ko na kayo. Pero ang sugat na iniwan nyo, ako na ang bahalang maghilom.